Hello mga ka-viewers, once again magandang buhay sa inyong lahat. Welcome back sa ating YouTube channel. Ngayong araw atin naman pong binalikan itong Samal Island Davao City Connector Bridge Project. Dito tayo sa side ng Lanang Aplaya, Davao City. So ngayon makikita po natin dito may pagbubutas na po rito na paglagyan ng pier foundation ng tulay. Ngayong araw kuhanan po natin ng panibagong update. September 27 po tayo ngayon. So ating binalikan para ma-share po sa inyo at masubaybayan din po ninyo itong project na ito, Davao-Samal Bridge Project. At sana po ay hindi kayo magsawa na pagtitingin itong mga update po natin, no? Dahil atin talagang binabalik-balikan po ito para ma-share po sa inyong lahat. At sa ngayong araw, nakita na po natin dito ang isang barko na bumabalik na may karga-karga na mga bakal, ano. So ayan po, tunghayan po ang ating update ngayon at like and share lang po sa ating video ngayon at don't forget to subscribe sa hindi pa pala nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, no? Okay, what's up mga ka-viewers? Enjoy watching. Wow, ang sarap ng panahon. Ayan, atin naman balikan itong SIDC project dito sa Maylanang. Itong Samal Island Davao City Connector Bridge Project. So ating balikan dito mga ka-viewers, update na naman tayo dito sa araw na to. So pumasok na tayo dito sa may area talaga ng beach club. So ito kasi yung binabalik-balikan natin, no? Itong tulay dito na ginagawa ng CRBC. So far tuloy-tuloy man ang trabaho dito ngayon. And then sana po hindi kayo magsawa sa ating pagbabalik lagi dito sa ating update. So nandito na po tayo sa loob. So makikita natin dito sa drone shot itong dito na side, na demolish na itong isang warehouse dito, wala na. So titingnan natin ito sa drone shot, no? Wala na tayong makita dito sa may daan, no? Ayun, ito na po tayo dito. So dito po na gumagawa na po sila dito ng pundasyon. So ayan, basta may mga crane gumagawa na po yan ng pundasyon. Ayan, oh, makikita na yan ang mayroong palibot na sheet pile. Dito may pundasyon, oh. Titingnan natin sa ating drone shot. At saka itong dito sa dagat banda. So ayan mga ka-viewers, yan lang po yung update natin ngayon dito. Kuhanan natin ng panibago. So September 27 na po tayo, patapos na ang September, no? Okay, what's up mga ka-viewers?